Mula boses ng kabataan tungo sa boses ng bayan, ating iboto para sa konsehal sa bayan ng Labrador. Raymond Giliano Manawis. Raymond Giliano Manawis. Number 9 sa balota. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng kabataan. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng ating bayan. Kaya piliin mo, subok na sa serbisyo. Tunay na may malasakit at pagmamahal sa tao. Magsisilbi sa bayan, mahirap o mayaman, pare-pareho lang, handa kanyang damayan. Magiging boses ng mga kabataan, handa niyang paglingkuran pati ang ating bayan. At kahit sino man, di kanya tatalikuran, handa kanyang tulungan para sa kaunlaran at para umasenso ang mamamayan. Piliin ang kagaya niyang mamuno sa ating bayan, bayan ng Labrador. Siya ay ating kailangan, ating ihalal, tunay na maaasahan at tunay na serbisyo ang kanyang handog. May dalang pag-asa kaya piliing makapaglingkod, magiging instrumento at tulay sa pagbabago. May tunay na serbisyo at katapatan sa tao. Para makamit ang mga minimithi, mas magiging madali kapag siya ating pinili. Uunahin ang lahat bago ang kanyang sarili, ganyan siya kabuti kaya sa konseho'y isali. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng kabataan. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng ating bayan. Mula boses ng kabataan tungo sa boses ng bayan, ating iboto para sa konsehal sa bayan ng Labrador. Raymond Giliano Manawis. Raymond Giliano Manawis. Number 9 sa balota. Subok na sa serbisyo. Ating ihalal at iboto para sa konsehal. Tunay na may paninindigan, tunay na maaasahan, tunay na mapagkakatiwalaan, at tunay na may katapatan sa ating bayan. Raymond Giliano Manawis. Number 9 sa balota para sa konsehal. Ating iboto. Ating iboto. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng kabataan. Ating ihalal para konsehal si Raymond Manawis. Tunay na may paninindigan, maaasahan ng ating bayan. Ating ihalal para konsehal